Ginugunita po ang World's Parents Day tuwing ika-isa ng Hunyo bilang pagpapahalaga at pagpapasalamat sa mga sakripisyo at pagmamahal na binibigay sa atin ng ating mga magulang. Kaya naman ating mapapakinggan ngayong umaga ang kwento ni Pastor Ferdinand Atienza Jr. at ng kanyang nanay na si Maria Castillo Atienza, kasama rin si Tatay Freddy Atienza. Magandang umaga po, Pastor Ferdinand. Nanay Maria at Tatay Freddy, welcome po sa Rise and Shine, Pilipinas! Good morning po! Good morning! Hello po, si Carla po ito. Balita po namin, Pastor, ay sampu po kayo magkakapatid. Kwentuhan mo naman kami kung paano kayo pinalaki ng inyong magulang. Paano ba ang parenting style ni Nanay Maria at Tatay Freddy? Sampu po ba o walo? Ilan po ba kayo magkakapatid? Sampu po. Okay. So, paano po ba kayo pinalaki ng inyong mga magulang? Doon po sa traditional way po talaga. Dahil natuto po kami sa disiplina. Kumbaga, lalo na po ng aking tatay, pinalaki po kami sa ika nga ay mabuting pangaral, disiplina, pag nagkakamali po, pinapalo, yan. Kumbaga dito po sa baryo, sana yun, ganun po talaga eh, sa Batangas. Kaya po talagang masasabi ko po na napakabuti po ng pagkapalaki po sa amin ng aming mga magulang. Kumbaga kami nga po ay sampu, ako po ang panganay, at talagang napaka-ramdam na ramdam po namin kung lumaki po sa isang simpleng tahanan. Simpleng pangaral, simpleng ika nga po ay mga pagdidisiplina at simpleng paghubog po sa amin. Oo, Pastor Ferdy, sa pagkakatanda mo, anong mga naging hanap buhay po, trabaho na pinagdaanan ng inyong mga magulang? Meron ka bang hindi makakalimutan na karanasan ninyong magkakapatid kung paano kayong sampu tinaguyod ang inyong magulang? Grabe, ang dami. Marami pong trabaho. Una po, ang aking tatay po ay naging construction worker. At naglako din po siya ng mga silya. Bali dito po sa Mabini kasi yun po yung pangunahing trabaho po noon ng mga taga dito, yung paggagawa po ng silya na galing po sa Buli ba yun? Sa Buli. Ting-ting. So, bali yun po, naglalako po sila ng silyang ting-ting. And then, naranasan din po naming mag-construction. Ako po, elementary pa lang po, talagang nagka-hollow blocks po kami. Yung gumagawa po ng mga hollow blocks sa construction supply. At naranasan din po ng aking tatay na mag-gawa po ng tinapay. Kaya pagka po madaling araw, alas 4, alas 4:30, nagdala po lang po kami ng tinapay noon. Especially ako po noon, nagdala po ng tinapay. Tapos, pagdating naman po ng umaga, papasok po ang aking tatay sa construction, sa pag-hollow block. At ang akin naman pong inay, pagdating po ng, bali umaga pa lang po, namimili na po siya ng balot. At pagdating po ng hapon, inilalako naman po niya ang balot dito po sa lugar po namin dito sa Mabini. Na talaga naman pong napakalayo, lakad lang po yun. Galing, nakaka-proud. Good morning po, si Fifi naman po ito, no? Para kay nanay at tatay naman po, ano pong mga sakripisyo pa ang tiniis ninyo sa pagpapalaki ng inyong mga anak? Ako po naman, naglalako po ako ng balot, sa umaga po namimili. Tapos siya po nagtitinda ng mga kitkat, fishball. Pagkatapos po namin maihanda yung kanyang mga panlako, ako naman po sa hapon ay yung maglilinis po ng kanyang balot, ako naman po ang lalako. Tapos doon po kami magtatagpo sa doon po sa aming pinaglalakuan para po paghapon magkasama ulit po may paahon. Ayun, matagal ko pong ginawa yung maglako ng balot. Ay, nanay, meron po ba kayong minsan naririnig ng mga komento, insulto? Ano po ba ang mga naririnig sa paligid niyo patungkol dito? Marami po. Minsan po sabi nila, bakit daw po ang lakas daw po ng loob namin magpa-aral, hindi naman po daw namin kaya. Pero sabi po nung ayon mga anak, ayon nyo inay, patutunayan po natin, balang araw, pagsisikap po kami sa aming pag-aaral at makakatapos po kami. Yun po sabi nila sa akin. Kaya kahit ano pong sabihin nila, wala po kami tigil sa pagkahanap buhay, ano man po ang insultong ginagawa nila sa amin,
Tuloy po kami. At yun, salamat po sa Diyos dahil ito na po nangyari. Ikaw, tatay, kamusta? Anong masasabi mo? Kung minsan eh, nababash din pala ikaw. Oo. Okay lang po dahil naman sa pagdima nagsisumikap po kami na gano'n na nga napapatunayan namin sa kanila na itataguy namin ang aming mga anak hanggang sa sila ay makatapos sa pag-aaral. Yan. Eh, hindi pala. Very celebrity pala ang peg niyo dyan, pero maganda, hindi magpa-apekto sabi ng ibang tao. And see, ngayon, di ba? Ito si Pastor, nabilan na daw ng bahay ang kanyang magulang. Paano at gaano katagal niyo po ba ito pinag-ipunan? At para naman kay nanay, ano naman ang naging reaction niyo ni tatay Freddy dito? Opo, bali, ito pong bahay na pinagkaloob po sa amin ng Diyos ay pinagtulong-tulungan po una po ng akin pong mga kapatid na nakapagtapos na po ng guro. Bali, tatlo na po silang teacher, si Jennifer, si Donna, si Jessica. And then, nag-loan po sila para po makapagpatayo po ng bahay. Kumbaga, inuna po nila ang bahay kaysa sa mga sarili po nila. And then, yung pong mga ibang pong kapatid, si Anna, si Lisa, si May, si Samuel, si Christian, si Ayan, ako, kami po nagtulong-tulong naman po para din po sa ibang gastusin po dito sa bahay. At talaga pong nakakatuwa na nabigyan po namin ng pangarap po ang aming mga magulang ng isang bahay. Dahil katulad po ngayon, umuulan po ngayon. Siguro kung nung time po yun na ganito pong umuulan, kasi umuulan po talaga ngayon dito eh sa labas, ay talaga kong kami basa na dahil ang amin nung dingting ay yari sa Kawayan, sa Pawit, sa Kubon, talaga pinagtagdi-tagniho. Tapos mabuti pa nga ho, pagka may eleksyon, dahil yun ang mga tarpulin ng kandidato ay naiiting-ting ho namin. Kaya ho, talagang nakaka-amaze po ngayon na nakatira po kami ngayon sa masasabi po namin panatag po ang aming pagtulog at ang aming pong pang-araw-araw po na buhay ngayon. Nako, very inspiring po talaga ang kwento ninyo at napakaswerte nyo po talaga, Pastor Ferdinand, sa inyong mga magulang. Pati na rin po ang inyong nanay at tatay dahil talaga namang napakagandang regalo ang isang napakagandang bahay. Again, maraming salamat po umuli, Pastor Ferdinand Atienza Jr., Nanay Maria Castillo Atienza at Tatay Freddy Atienza. Happy, happy World's Parents Day po at maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po at binabati ko rin po yung mga kasama ko po sa God's Dwelling Place Christian Church. No po.